go! Ay, ganyan pala yung ano niyan. Pwede bang salbabida yan? Oo! Wow! That means Tondol. Wow! Libre dyan? Yun. Iaahon to. Ay, iaalon to. Mamaya nag-swimming bigla yung kaisa-isa ko ng phone na naiwan. Ay, ito yung maganda. Hi guys! Welcome to Tondol Beach. Ay, vlogger din siya. Baka naman yung mga subscribers mo pengin naman. Totoo ba? Yan. Ang subscriber ko nasa 36 pa lang. Yan. Yan guys. Medyo madilim na. So, nandito kami sa Tondol Beach. Ayan. Ganda ng place. White sand na may pagka-gray. Mas yung sand. Aha. Sobrang ano yun yung fine. Ah, oh, sige. Oo. Parang simento dyan sa sobrang pino. Meron inflatable dito guys. Doon ako natuwa. Pero parang free nga.